Ng gubat. Mag-vlog ka na dito. Oo, mag-vlog ka. Maganda ka rin mga bibiti ko. Maiso. Ayan o, mga suso po. Dahil ka nagkaano? Mga suso. Mga suso. Hindi pa man kitang makakuha guys yun yung kilangka. Makakagulay na kilangka. May, ako dahil ako ano? Karni sa langka. Ha? Karni o kaya tinapa. Oo, kaya ano? Sa'yo naman kita. Kasag na saraday. Kada ako. Ay, nasampo. Tulingan. Ito yung ganito. Wala pa. Magkano ganyan? 200. 400.